Kanayo ani nagbubuya kung page. Back ni Joanne Alfresa, 32 years old, taga-Aparit and OFW dito in Hong Kong. Fairly finalist. Ikadenam awan nagbasula kanaran kumet amin apagagsakan kimanyag isubad mo sinatamlain ko'y puso di mo inilala napudno nga ayat ko karim kanya tinalikudan, martira ang puso na ikalang. Anya ba'y diseserbina, nasangkit alangin-langin ta. Awan mo, anak ka, kasulakin ka. Kita din na awan nagbasula kay naramit kumet amin apagagsakan imanyat insubad mo sinatamlain ko'y puso di mo inilala napudno nga ayat ko karim kanya tinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya ba'y diser-serbina, nasangkit alangin-langin ta. Awan ang mo, anak ka, basulakin ka. Dita ng tebi, ng waswas, kendi ayat, ng kelkay kadagiti arapaat. Ikadenam awan nagbasula kay naramit kumet amin apagagsakan dimanyat isipad mo sinatamlain ko'y puso di mo inilala napudno nga ayat ko karim kanya ingkat nalikudan martira
Pikat ng perdi ng waswas kang niayat ng kelday kadagiti arapaan. Pikat ng perdi